Start 6-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang oras na naman, Bicolandia. Ito ba niyong kaibigan Jay Dizon? Muli tayong magsasama-sama sa loob lamang po ng 5 minutong pagtatanghal ng ating programa Gabay Kalusugan. Pero bago ang lahat, sandaling at ihigop muna tayo ng masarap, malinamnam at very healthy Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Masiram talaga, ano? Kaya din po mga kababayan natin dito po sa buong Bicol, kung hindi pa ho kayo nakatikim ng kakaibang lasa ng ating pong pamosong kape na Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, aba, ano ba ang inyong hinihintay? Available na po yan sa lahat-lahat ng mga butika at supermarket sa inyong pong mga lugar. Lalo-lalo kung kayo po ay mataas ang blood sugar level. Nako, dapat ito na mga kababayan ang inyong pong hinihigop po tuwing umaga. Bakit naman? Dahil ito po ay nagtataglay ng bis at galing ng ampalaya. Alam naman ho natin na ang ampalaya, mabisa ho yan, pamparegular, ayan, pampababa ng blood sugar level. Nilagyan pa ho natin yan ng green tea extract. Na ang green tea extract napatunayan sa mga pag-aaral, malaki ang maitutulong nito upang sa ganun naman mapababa ang mataas na presyon ng dugo. Kaya kung high blood ka, siyempre wag mong kalimutan yung pong yung pong maintenance medicine mo at po pwede kang magkape ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Available po yan sa lahat-lahat ng butika kahit saan po kayo naruro. Kung kayo pinaan dyan sa Calabanga, aba, Winston Pharmacy, mabibili yan. Kung kayo naman po ay nasa Pili, aba, Butika Plus at Lisa Joy Drugstore at iba pang mga butika, po mga tiga Iriga, ayan, DC Med Pharmacy at siyempre sa radyo natin Iriga. Available ang ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Kumusta po yung mga tiga Naga City, Farmasya Uy, at iba pang mga butika dyan? Nako, bagong delivery ang ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Siyempre sa pundong ito, ang ating pong hotline number is 0917-564-6789 kung meron ho kayong mga katanungan pa. Kumusta ho yung mga nakasubok ng gumamit, mga kababayan, ng ating pong Just Color? Diyos ko Lord, kung hindi mo pa nasubukan yan, subukan mo na. Lalo-lalo na kung marami kang puti na buhok, aba, nakakatanda ho ng itsura, kung minsan, kahit 40 anyos pa lang, ang dami ng puti ng buhok. Ayan, paitimin mo yan, Gamitan mo ng Just Color, 10 to 15 minutes, yung Just Color na shampoo na yan, yan ang gagamitin mo, 10 to 15 minutes bago mo balnawan. May sariling guantes po yan, yung pong ating Just Color, yan po ang gagamitin ho ninyo para hindi humamantsahan ang inyo pong kamay, Just Color para ho sa mga maraming puti ang buhok para iitim, very shiny po yan, Subukan na ho ninyo, available din yan sa lahat-lahat ng mga butika. At siyempre yung po mga malalamig pa rin ho ang gabi. Aba, bakit hindi mo subukan i-L-Max? Ayan. Especially yung po mga wala pang mga anak, alam nyo, ito pong L-Max food supplement, binubuo ito ng iba't ibang mga halamang gamot. Lalo-lalo na, ito pong ginseng, ito ho ay nagpapagising, mga kababayan, ng ating pong mga natutulog na damdamin. At yung pong mga misis, na medyo mahina, Saan ho mahina ang mga misis? Mahina yung pong kanilang fertility, Alam nyo, ang maca root, na nasa L-Max food supplement, mabisa ho yan para sa ganun gaganda ang fertility ng babae. Kahit kung wala pa ho kayong mga anak, gusto magkaanak, subukan ho ninyong uminom ng L-Max food supplement kahit diretso. Sa 6 na buwan, makikita ho ninyo maganda ang magiging epekto yan. At kung si Mr. naman medyo alanganin, ayaw nang bumangon, lagi na lang natutulog. Isang oras bago kalalaban kay Mrs., uminom ka na ng isang kapsula ng L-Max food supplement, sigurado yan, gising na gising ang gabi mo. Yan! Bueno, wala ng oras sa ating pong palatuntunan. Pansamantala, nagpapaalam ang inyong pong kaibigan Jay Dizon.
Nag-iwan na yun sa magandang oras sa ating lahat. Pinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na base at galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar.